ang hindi makakakilala sa aking sparring partner? Sino ba ang hindi nakakakilala sa kanyang apelyido dito sa unang distrito? Alam ninyo, sa loob ng 9 na taon, niyakap, minahal, nagpakita ng sobrang kagitingan, sobrang kagilasan ang kanyang ama sa unang distrito. At dahil dyan, matapos siyang maging kongresista, inalal ninyo para maging gobernador ang kanyang ama, ang nag-iisang anak ng ating namayapang Governor Rafi Pinantes. Walang dulot iba. Ito na po, Vice Governor Sam Nantes. Bayan ng Sampaloc, sila ang mga pinagpilian sa dapat piliin. Sila ang binasbasan ng ating mahal na Presidente Noynoy Aquino na ang sabi sa atin, dadaling kayo tungo sa tuwid na daan. Mga kababayan ko, ang Liberal Party mula po sa bayan ng Sampaloc. Mabuhay ang partido!